Yan isa. Yan. Alam ko. Ano ba yung baterya mo? Di tubig? Opo. Kahit itap lang. Saan yung positive niya? Saan yung start mo? Ayan. Ayan. Ewan ko. Sige po. Saan ba Kuya, yan? baka makarete. Wala yan, 12 volts na naman. Sige, iwakan ko itong isa. Baka dikit ko. Dikit natin maigi. Andar pa ito kuya kahit ko ng ano. Walang baterya. Pwede yata. Sige daw, bitawan mo daw. O tsaka mo ibalik. Ito yung problema kuya pag walang kickstand. Ihawi mo muna yung ground mo. Hawi mo muna yan. Yan. May gas ka pa naman. Marami po. Kailangan mo lang hindi mamatayan. Opo. Sige po kuya, ako na magkakabitan sa inyo. Hindi, ako na kasi may mga extra wire kasi ako dyan eh. Ah, Okay lang. Sige, ako na bahala. Malapit na lang naman ako eh. Ako na, okay lang. Ayusin ko lang.